Hi mga bay, muling nagbabalik ang inyong kamotobay. So this time mga bay, wala muna tayong kinalaman sa pagmumotor ng ating vlog. Dahil dito tayo ngayon sa probinsya ng Calauag, Quezon. And then bukas ay pupunta kami ng Daet, no? And ayun, well, pasyal tayo dito sa farm ulit. Kung saan ay limit akong nandito dati. So siguro mga 4 na buwan hanggang 5 buwan yung huli kong punta dito. So tagal-tagal na rin bago ako ulit makapasyal dito sa farm nila kuya, ano. So ito yung makikita nyo yung mga nakarang vlog ko sa page ko. Wala na yung page ko dahil nahack yun. Ayan po yung fish pan, kulay green na. Hindi na natin matanaw ang mga tilapia dyan. Siguro ang lalaki na niyan dahil nagkulay green na, no. Ayan, so para sa mga namimiss ninyo yung probinsya, lalong-lalo na yung nasa mga abroad, kung namimiss nyo, panoorin nyo lang ito. Baka may kamukain to ng probinsya nyo. Ang dami palang puno ng nyug dito mga bayo. Ayan, so ayan po yung fish pan. Sigurado marami tilapia mga bayo. Marami-raming tilapia talaga. Ayan. Mamaya pagdating ni kuya, mamimingwit daw siya dyan, no, para may pansabaw kami. So naglalakad-lakad ako dito para maghanap ng tanglad. Kasi si Commander ay nagluluto ng pata, sinabawang pata, hilaga kumbaga. So ito po yung itsura ng ating farm ngayon. Hindi pala atin, nakikifarm lang ako mga bay. Ayan. So matagal-tagal na talaga ako na hindi ako nakapunta dito. Na-miss ko talaga to dahil dito ay panandalian kaming nare-relax at nakakalimutan kung ano may problema dun sa Cavite, sa Manila. Well, lahat naman tayo ay merong problema dinadala sa buhay. So yung pinyahan dito mga bay, namunga na rin. Ayan, may bunga na, siyempre nakainan na rin yan. May mga napitas na rin dyan. Meron nga dun sa lamesa ngayon Ayan, daming buko. Mamaya bibiyak tayong buko, inom tayong buko. May mga manok na panabong, mga panabong ni tatay. So ayan. Siyempre may mga Rhode Island din dito. Siyempre yung nalagaan dito nangingitlog na. And then may mga native din, siyempre maraming native dito. May pabo, yung pabong maliit, malaki na ngayon. Ay mga bayong, may kita nyo, manok tsaka pabo magkasama. Mag-asawa po yung dalawang yan, manok tsaka pabo. Yan, sila po magjowa. Ano kayong kalalabasan nyo, no? Yun ang aking misis, yan. Ha? Oo nga. Wala tayong makitang tanglad. So probinsya ang ating lutuan. Nakikita nyo yung kahoy. Wala pa rin ba? Wala tayong makitang tanglad, pero tara tayo. Yan o, pata. Nakukuluan na. Tingnan natin pumunta dun sa kapitbahay, baka merong tanglad. Baka meron tayong makuhang tanglad. Baka may bunga yung mangga doon, Ang layo kasi ng mangga doon mga bay. Sila kuya pala ay umalis. May kukunin silang mga biik na aalagaan dito sa farm. Mamaya tignan natin yung dala-dala nilang mga biik para alagaan, Wala na, layo ng kapitbahay Baka wala ring tanglad doon. Yan mo na. Dito muna tayo maggalagala sa farm. And then mamimingwit daw si kuya. Yun nga, mamimingwit si mama. Tignan natin kung meron pa kami mahuhuling tilapia. Yan, dyan sa fish pan. Malamang meron talaga yan, fish pan nga di ba? Yan. Sige mo ba Grabe mga bay, napakatahimik. Kung hindi ka sanay na mamuhay dito sa ganito katahimik na lugar, naggagawa sila ng pagkakargahan ng biik mamaya. So puntahan natin yung namimingwit doon. Napakatahimik.
Ganito ang buhay dito sa probinsya. Sobrang tahimik talaga. Tapos sanay ka sa syudad. Tapos bigla kang lilipat dito sa ganito katahimik na lugar. Ewan ko na lang. Kakayanin mo ba? Dito nakakuha si kuya kanina dyan. Siguro mga kalahating palad. Binalik niya din. Yan, punta natin si kuya doon. Dito hindi ko malaman yung nararamdaman ko, na inaantok ako, na parang meron akong gustong gawin. Hindi ako mabagot. Puntahan natin yung namimingit at wala daw pong ulam, pero hindi ka na tayo malaglagan ng buko. Bukol sana yun. Namimingit kuya. Ha? Ayan po, namimingwit na po siya. Wala pang kuha. Kawalan daw kasi maliit pa daw yun. Wala natin balde. Ayan mga bay, tignan natin tong namimingwit kasi wala na siya pang ulam. Pero tignan natin ha. Yung pang-ulam namin, pinagsamantala muna namin, pinagsamantala muna namin, baka sakali, makahuli kami ng isda. Sige mga bay. Ayan yung walang pang-ulam mga bay ah. Walang pang-ulam. Wala pong pang-ulam yan. Naninilaw. Wala po kami pang-ulam eh. Diba? Sarap buhay dito. Huwag ka lang patamad-tamad. Buhay ka dito sa... Huwag ka lang patamad-tamad dito, buhay ka na. Kami nga, tamad, buhay pa rin eh. Oo, kahit na hindi ka kumain, buhay ka pa rin. Kahit nga hindi ka kumain, kalibang ka pa rin eh. Na kukunin nila. Hindi na tayo sasama doon kasi malayo. Hindi natin kumiro. Tinamad ng mamingwit si kuya. Nag-grass cutter na lang siya. Ayan o. Kubad-baro pa yan. Pa-practice ng mag-grass cutter. Ang pinya. Mamaya pipatas tayo dyan para may tampulot tayo. Ito, dali na to. Malaki oh. Dali yan. Yan kuya. Mahusay ah. Bagong blade kasi kaya gusto niyang testing. Yung blade niya parang pwede sa tiles eh. Pwede sa kahoy. Yun oh. Pwede na mag-grass cutter si kuya, mag-apply. Mag-grass cutter. Ngayon pipili tayo ng pinya dito na pwede nating mapitas. Yung pwede na makain. Tayo. Tayo mga pinagkitasan na. Lagay ko. Ay sayang oh. Puputol na siya. Balik po ah. Liit pa. Ay nahulog na. Nahulog. Ayun o, palikpas pa mga bayo. Mga naputol. Te, hulog te. Hulog. Hulog. Ito pa o. Hulog na rin. Yun. Nahulog kasi pinitas ko kaya nahulog. Yan.